Welcome back to my channel. It's been a long time since nakapag-upload ako ng video. Ngayon, pupunta tayo ngayon sa Capitol. Actually, wala talaga akong balak pumunta pero may nagyaya sa akin. Siyempre, ipapasyal ko kayo. Nandito na pala tayo sa Boulevard. Sobrang dami ng ilaw dito sa Capitol. Tapos, nadaanan namin yung Expo. It's a long weekend kaya siguro nagdami-daming tao ngayon pumapasyal dito sa Capitol. Totoo, i-celebrate namin yung birthday ng kapitbahay namin si Joy. Saglit lang nandito na kami sa Capitol pero hindi namin alam kung saan kami paparking kasi maraming tao talaga dito. Kaya nag-isip-isip kami kung saan namin ipaparking yung mga sasakyan namin. Maya nakahanap na kami ng pwesto tapos hinahanda namin yung handa ni Joy. Siya pala yung may birthday si Joy. Ang dami niyang handa, spaghetti, pancit, tsaka salad. Tapos may cake pa na red ribbon, social. Tapos maya nagpicture-picture na kami. Tapos yan pala yung mga kapatid ni Joy. Tapos pinakita ko yung makasama ko sina Madam Zombrong. Tapos nagulat pa sila din. Tapos magpapapicture yung mga bata kasi tulog sila kanina. Hindi nila na-miss. Maya kakain na kami. Kanya-kanya nang kuha ng mga plato at kutsara. Tapos si Madam may sinasabi pero hindi nila pinakinggan kasi lahat gutom na. Ako rin, hindi rin ako nagpahuli kasi gutom na rin ako niyan. Tapos namin kumain, nanood na kami. Pinakita ko yung mga nasa paligid namin. Maya nag-umpisa na yung missing gas ng dagat. Tapos ang gaganda ng mga kasama namin kaya hindi na ko na napansin na patapos na pala yung pinapanood namin. Maya umuwi na kami. Bye! Ito na muna, like and subscribe.